another DIY that I am going to do is to paint this plant. Kasi I tried cleaning this up but it's still dirty. So there's no use. So what I'm going to do is to paint this so that we can use it again and para maging bago na siya. And I'm going to use again my favorite all-purpose paint and also varnish. So ito siya. That's before. Actually yung labas medyo malinis pero ito talaga yung medyo ayaw na malinis talaga. So yeah, kiniskis ko na yan but it's not really working. Okay, so yeah.
kasi madali yung matutuklap kung sakali lalagyan mo siya ng lupa. Okay, so ito yung wala. Ito yung wala. So para siyang matte. Matte tingnan. Pero ito siya yung may kintab. Hindi ko na nilagyan ng ilalim kasi sa ilang ano naman siya makikita. So ayan yung dito guys. Kintab yung isa. Ito yung isa. Mas magandang lagyan ng varnish kasi hindi matutuklap yung pintura. So yun. Okay. Lagyan natin ng lupa. Lalagay ako ng luya dyan. Tatayin ko. Wala pa akong alam na pwedeng gawin. Sige. Thank you. So, ito na po yung ginawa, nilagyan ng pintura at na-varnishan. Okay. Nung una, makikita nyo may mga puti-puti pa, di ba? Pero, siya, ayan na siya. Diba? Ganda. Though, meron pang, ayan. Yung ilalim, hindi ko na nilagyan kasi ilalim naman siya. Ngayon, lalagyan na natin siya ng lupa. Okay? So, maglalagay na tayo ng lupa dyan. So, ayan na po. May lupa na. Yung mga nilagay ko pong lupa dyan, yan yung mga ito nga yung maganda dito kasi yung mga kinain namin, halimbawa yung balat ng saging, kahit anong tira-tira, nag-co-compose po ako. So, ito po yung mga tira-tira na pagkain na may kasamang mga lupa din, tsaka yung mga husk ng nyog. So, ayan po siya. So, ayan. So, ngayon, tapos, maglalagay ako ng coffee bean. Coffee, yung tira-tira ng mga brewed coffee. Ito po yan. Ilalagay ko. Ayan. Sa ibabaw. Pwede rin namang haluin. So, ito po, hindi ko na ginagamit yan. Huwag po kayo mag-alala. I-mix ko lang siya dyan. Mix lang. Para masaya. Hindi lang po ginger yung ilalagay ko dito. Ayan po yung mga pinag-alaman. Maganda po kasi para save Mother Earth. Hindi tayo tapon ng tapon sa mga basura. Tabi natin yung mga pinagkainan natin. Kasi nabubulok naman po siya. Ilalagay ko siya sa malaking lalagyan na may mga butas-butas para lumalabas din ang amoy niya. Hindi naman mabaho siya eh. Pag tumagal, wala nang amoy. Pag nabubulok lang, dun lang naman talaga nag-aamoy siya. Pero hindi siya yung mabahong-mabaho. So, yun po. Try nyo po yan. Kasi to, yung luya, actually possible na rin siya. Nakalagay lang siya sa maliit dati. So ngayon, ililibing ko na siya dyan. Ay, hindi pala, sorry. Kailangan ko siyang isprayan muna. Kailangan mag-moist siya. Moist lang, hindi babad sa tubig. Para hindi mabulok. Kasi pag babad sa tubig, nabubulok yung luya eh. Yung sakto lang. Bala ko kasi siyang ilagay sa bintana. Ayan, magandang tingnan. So yan lang po.
meron po akong sibuyas. Pwede rin namang magtanim ng sibuyas dyan. Tinitingnan ko lang. Marami pa akong pwedeng itanim dito. Pero for now, ito lang. Muna. So, yan. So, ito ang ating pininturahang pot. Yan. Diba? Ganda. So, ayan po siya. Yung luya na tinanim ko, inilipat ko lang siya dyan. Ito po yung ginawa nating so, pininturahan lang. Diba? So, yan. So, bago lang itsura niya. Sinong unang dumitingnan eh. So, yan. So, gusto ko siya dahil black. So, ang ganda. So, eto na po yung finished product. Yung ginawa ko na pagpipintura. So, ayan na po siya. Yan. Diba? Ang ganda. So, yan. So, ilalagay ko yan sa bintana pag nagawa na yung bintana.